Happy New Year! Nag-deliver naman tayo. Unang deliver natin ngayong 2021. At mahaba na naman lakaran natin. Mga brother, kumusta ang ating New Year? Sana ay naging masaya tayo at malayo tayo sa kapahamakan. Akin okay naman, kahit pa paano nakaraos. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking channel. Naka 800 na ako. Sana wala nang bawas. Sana hindi na malagasan yun. Pinoproblema ko lang namin ngayon ang aking watch hour. Isang liit pa, pero okay lang yan. Tsaga lang, abot din natin yan. Daming sakyan, no? Hingal na ako mga brother. Layo. Pero tama to kasi maaga pa lang eh. Mapawis. Tignan nyo, nanulo na yung pawis ko. Oo. Grabe. Nasiraan niya itong mga brother. Oo nga, nasiraan niya. Truck. Dump truck, nasiraan. Shoutout nga pala kay Ami Vlog TV. Naka Tumanay TV official. Kung araw-araw ang lagi ginagawa ko ganito nga brother, sapat na exercise. Grabe, layo. Delikado pa, nakikipagkarera ka sa mga sasakyan. Vlog 2021.
First vlog ni Bicol TV Brothers. Sana maging blessed tayo ngayong 2021 mga brother. Sana mamonetize na tayo ngayong taon na to. Medyo mahaba na rin yung maraming traffic doon ha. Morning mga brother. Tapoy na. Nalakad pa more. Baka naman may mababait dyan. Baka pwede na akong matulungan sa aking watch hour. Salamat. Play naman ang aking mga video. Medyo malapit na tayo mga brother. Konting tiis na lang. Konting-konti na lang mga brother.
tayo, brothers. Ate. Thank you. Lakad yan ah. Dinakad ko. Sir size. Dede, thank you. Gulat si ate eh. Dinakad ko daw eh. Brother. Thank you for watching. Yung mga bago pala sa aking channel, please subscribe and like. Thank you, my brother. Bye bye.